Paano nga ba makukuha yung 2,000 cash allowance mula sa UPLIFT Cash Assistance gamit ang e-Go maging ang GCash app? By the way, kung first time mo sa channel na to, gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Tinatayang mahigit sa 7 milyong pamilya ang mabibigyan ng cash assistance mula sa UPLIFT program at mag-start to ng July to December 2026. 2,000 kada buwan. So pag-usapan natin kasi ngayon ang gustong mangyari ng gobyerno ay hindi na masyadong pipila. Instead, makukuha na lang yung pera pwedeng sa GCash or sa LANDBANK. Ano yung dapat na meron ka? Of course, dapat meron kang GCash account. Pwede rin naman LANDBANK. At dapat meron ka ng account sa e-Gov. Dapat nakapag-register ka na dito. At meron kaming ginawang hiwalay na tutorial video kung paano nga pa mag-sign up dito kung wala ka pang account sa e-Gov. Dapat din alam mo pa yung MPIN mo kasi yan yung pinakagagamitin natin para ma-check ng system kung meron ka mang account sa e-Gov. Ngayon, kung sakaling magsa-sign up na tayo or mag-register ng GCash sa UPLIFT, pupunta muna tayo sa Google Chrome at pumunta sa website nila. Hindi ito app, instead website ng DSWD. That's uplift-g2p.dswd.gov.ph. I-continue nyo lang para sa privacy notice at ito agad yung makikita ninyo. Kung mapapansin nyo, walang create account, walang sign up. Instead, sign in. So, ang gagamitin natin, sign in with eGov.ph. Pwede din naman yung BBM servisyo, pero sa hiwalay na video natin yan. Sa ngayon, mas sinasuggest talaga yung eGov.ph. So, tap natin yan. Pwedeng gumamit ng email address na ginamit mo sa eGov or phone number. Ngayon, pag pumunta ka sa eGov app, dito sa account tab, andito sa taas na yung personal information, yung phone number at email address na nakadig sa eGov account mo. Siyang i-enter mo dito. Mamili ka, email address ba or phone? Sa akin, phone. And then tap to yung next. Tap continue. If kayo na ipapadalang OTP ng eGov, which is ito yun, i-enter dito. I-tap na yung go or next. This time, yung PIN na ginagamit yung sa eGov account. Kanina sinabi ko na gagamitin, so ito na yung part na yon. So kung ano man pinag-login nyo dito, siyang ilalagay nyo dito. Pwedeng i-tap itong I icon para mabasa nyo or makita ninyo kung tama ba yung PIN. Kapag okay na, sign in lang at kapag nakita nyo to, accept and continue naman. May pagkakataon na pwedeng ito agad yung makita ninyo. Kung sakali na iba yung nakikita nyo, may error message, it means na wala pa kayo sa listahan. Hindi pa kayo pwedeng mag-enroll ng GCash or LANDBANK account. Pero kung ganito yung makikita ninyo, wala nang problema, i-tap lang tong add. Mamili na lang kayo kung GCash or LANDBANK. Sa mga susunod, meron pang ibang wallet katulad ng Maya. Pero sa ngayon, hindi pa siya available, that's why sa GCash muna tayo. Sa GCash, ang kailangan na i-provide ay yung phone number or account number at account name ninyo. Sa LANDBANK, ganun din. So sa akin, GCash na lang at ito na successful. Na-update ko na yung record ko sa UPLIFT database. At sa mga susunod nga na buwan, hihintayin nyo na lang na madeposito sa GCash account ninyo yung 2,000 na cash assistance kada buwan. Magtatagal to hanggang Disyembre. Hindi natin alam kung magkakaroon ng update, kung mas mag-extend pa ba, pero sa ngayon hanggang December 2026, yung sinasabing 2,000 cash allowance.